Mahal, ano nangyayari sa'yo, mahal? Mahal, sakit ang ulo ko. Mahal, ngayon lang ba to? Matagal na, mahal. Halika na, itatakbo na kita sa ospital. Matagal na naman lang iniintay yan eh. Hindi ka man lang nagsasalita sa akin. Halika na, dali! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Jasper, ang kapal naman ng mukha mo, bumalik ka pa rito. Wala ka ng gamit dito. At may dala ka pang bata. Yan na ba ang produkto ng panggagago mo sa akin? Rolly naman. Huwag mo akong maroli-rolly. Umalis ka nga! Rolly, huwag ka naman ganyan. Alam mo, pinagsisihan ko to, di ba? Kaya ko naman pinili si Myla dahil sa batang to. Alam mo, ayoko naman kaya anak ko na walang ama gaya ko. So, ano gusto mong gawin ko? Tatanggapin kita kasama yung anak mo? Nasaan na ba yung nanay ng batang yan? Rolly, sige na. Mamakaawa naman ako sa'yo. Ikaw talaga yung mahal ko, maniwala ka. Iniwan kami ng nanay niya, kaya hindi ko alam kung saan kami magpupunta ngayon. Isang araw, nagising na lang akong wala na siya sa bahay. So, sa akin mo sa ipapaalaga? Anong tingin mo sa akin, yaya? Hindi naman sa ganun, Rolly. Alam mo, ikaw lang naman ang pagkakatiwalaan ko, di ba? Kaya para mo ng awa, umalis na kami dun sa apartment tinutuluyan namin eh. Hindi pa na nagbabayad si Myla ng upa kahit nagbibigay na ako ng pera. Kaya, Rolly, kahit di mo ko tanggapin mo lang yung anak ko. Dito muna siya habang nagtatrabaho ako. Paano naman ako sa salon, ha? Rolly naman, please tulungan mo ko. Ikaw lang ang pamilya ko dito sa Manila, oh. Punyeta ka, Jasper! Sige na, Rolly. Babe, patawarin mo na ako. Tanggapin mo lang yung anak ko. Ituring mo lang anak mo rin siya. Hoy, Jasper, umayos ka nga! Sige na, Rolly. Babe, patawarin mo na ako. Tanggapin mo naman yung anak ko. Ituring mo na lang ding anak mo siya. Hoy, Jasper, umayos ka nga! Tumayo ka nga dyan! Umiyak na yung anak mo. Akin na yan. Sabi ko na, di mo ako matitiis eh. Magpasalamat ka at naaawa ako dito sa anak mo. Hindi ko magawang magalit kahit eto yung bunga ng katarandaduhan mo. Anong pangalan niya? Babae ba siya? Sorry na, mahal ha. Genevieve. Genevieve ang pangalan niya. Uy, huwag ka ngang yumakap. Hi, Genevieve. Oo. Huwag ka nang iiyak. Ako ng mama mo ngayon, ha? Hindi kita iiwan. Promise. Hi, mahal! Hi, Genevieve! Oh, mahal. Nandito ka na pala. Naghanda ako na makakain dyan. Kumain ka na. Salamat, Rolly ha. Salamat talaga, mahal. Pangako, hindi na ako iibig pa ng babae. Ikaw lang ang natatanging babae sa paningin ko, sa buhay ko at sa puso ko. Paano naman si Genevieve? Ay, oo nga pala. Kayo palang dalawa kasama na ang nanay ko at lola ko, ang mga natatanging babae sa buhay ko. Che, anyway, tulog na si Genevieve. Napagod siguro sa salon. Nilalaro ng mga bakla. Talaga? Buti naman at nagustuhan nila si Genevieve, ano? Oo naman.
Sino ba namang hindi makukutan sa batang yon? Buti na lang at kamukha mo. Cute. Ikaw talaga, mahal. Mahal. Gusto ko na sanang pabinyagan si Genevieve sa susunod na buwan. Para naman maging ganap na siyang Kristiyano. Oo nga, mahal. Sige, ako nang mag-aasikaso sa birth certificate niya, ha? Yun, sige. Maraming salamat talaga, mahal. Alam mo, kung bibilangin ko yung salamat mo, siguro hindi pa ako tapos magbilang. Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo na mahal kita? Kaya napatawad na kita. Kaya nga, nagpapasalamat ako. Mahal! Ano nangyayari sa'yo, mahal? Mahal! Sakit ang ulo ko! Mahal, ngayon lang ba to? Matagal na, mahal! Halika na, itatakbo na kita sa ospital! Matagal na palang iniintay yan eh! Hindi ka man lang nagsasalita sa akin, halika na! Dali! Mahal! Ang sakit na talaga, mahal! Sandali na lang, tiisin mo lang! Paano pakabilisan naman? Ano pa ba maneho mo? Mahal! Mahal! Uy! Mahal! Mahal, huwag ka naman ganyan! Malapit na tayo! Uy, mahal! Mahal, gumising ka! Mahal! Nakikiramay ako, Rolly. Ano ba yung kinamatay ni Jasper? Brain aneurysm daw, sabi ng doktor. Anong plano mo kay Genevieve? Kaya mo na bang mag-isang magtaguyod sa bata? Aalagaan ko si Genevieve. Tulad ng pinangako ko kay Jasper na ako ang tatayong ina ni Genevieve. Ngayon, ako nang magulang niya. Anak ko siya. Magiging ama at ina ako para sa kanya. Kung kaya kong hatiin ang katawan ko para buhayin siya, gagawin ko. Kahit pa sabihin nilang hindi ko siya kadugo. Mama, Rolly! Ano yun, anak? Mama, may dala akong star, oh! Ang galing naman ng baby ko. Mana sa mama. Kala ko naman, anak, kung napano ka. Kung magsisigaw ka naman. Halika na at kumain na tayo, ha? Tapos gagawin natin yung assignments mo, ha? Tapos noon, pwede na po ako maglaro, di ba? Oo naman, pero matutulog ka muna. Sige po. Mama! Ito na ba si Genevieve? Aba, nung umalis ako dito parang fetus pa. Ngayon ang laki na at ang ganda pa. Kamukha talaga ni Jasper, no? Ay, 6 years na rin ang lumipas, ano? Kumusta ka naman, Mama? Well, eto, maayos naman ang buhay. Mahirap pero nakakayanan naman. Siguro kasi ginagabayan pa rin kami ni Jasper sa langit. Hi, Genevieve. Ako ang tita Lisa mo. Huwag ka mag-alala, babae ako. Babaeng bakla. Ang ganda-ganda mo naman. Anong gusto mo paglaki, ha? Hello po, Tita Lisa. Paglaki po, gusto ko po maging nurse. Wow naman! Para ba maalagaan mo ang may sakit? Hindi po, para maalagaan ko po si Mama Rolly ko. Ang bait naman na bata nito, Rolly. At matalino pa. Buti na lang at sa akin nagmana. Mama Rolly, may tanong ako. Teka lang, Genevieve, pwede bang dun ka muna sa kwarto? Sige po. Sige. Uy, ano ba yun at pinaalis mo pa si Genevieve? Alam mo naman na isa rin akong ina, Mama. Itatanong ko lang sa'yo kung paano kapag lumaki na siya at tinanong niya kung sino yung tunay niyang nanay? Paano kapag hinanap niya yun?
Sasabihin ko naman sa kanya yung totoo na iniwan siya ng nanay niya. Maiintindihan niya naman siguro yon kapag nagkataon at imposibleng hanapin siya ng nanay niya. Iniwan niya sila ng mag-ama eh, di ba? Hindi na ako umaasa na balikan pa niya si Genevieve. Kahit naman hindi siya sa matres ko nanggaling, na hindi ko siya kadugo. Yung pagmamahal ko bilang magulang sa kanya ang magpapatunay na akong magulang niya. Ay, winner ka dyan, te! Panalo ka na! Pasok ka sa banga! Mama! Mama Rolly! Oh, Lisa! Bakit ka naguhumangos ka dyan? Mama Rolly! Parang kabayo. Mama Rolly, yung salon! Yung salon! Ano? Salon mo nasusunog! Ano? Teka! Tumawag na ba kayo ng bumbero? Oo, tumawag na sila Scarlett ng bumbero. Tara na, Diyos ko naman! Paano ang kabuhayan natin yan? Oh my gosh! Mama! Mama, di ba sasama po tayo sa field trip namin, sabi mo? Nak, sorry Baka hindi muna tayo makasama sa field trip ngayon. Kailangan magtipid ni Mama hanggat wala pang nakikitang trabaho. Di ba nasunog yung salon, baby? Ganun po ba? Wala ka pong pera? Oo, anak. Sa mall na lang tayo pupunta, ha? Maglalaro ka na lang sa palaruan doon, okay lang ba? Sige po. Sino yan? Anak, sino yan? Ano po yun, miss? Dito po ba nakatira si Jasper Soriano? Oo, bakit? Sino sila? Nandyan ba siya? Matagal na siyang wala. 6 years na siyang patay. Ha? Anong nangyari sa anak namin? Huwag mong sabihin ikaw si Myla. Ako nga si Myla. Alam mo ba kung nasa ng anak ko? Ang kapal naman na mukha mong balikan sila, Jasper. Pagkatapos ng 6 na taon mo silang inabandona? Sino ka ba para pagalitan mo ko? Ikaw ba yung baklang asa-asawa ni Jasper noon? Oo! Ako yung asa-asawa ni Jasper na tumayong ina sa mag-ama mo. Ikaw nagpakadalaga ka. Samantalang ako, na walang matres, nagpakaina sa anak mo. Huwag mo akong pagsalitaan ng masama. Hindi mo alam ang mga pinagdaanan ko. Hindi mo rin alam ang sinakripisyo ko. Kita mo naman ang resulta ng pinagdaanan mo. Mukha ka ng mayaman. Puro alahas ang katawan mo. At maganda yung damit mo. Bakit ka ba nandito? Kukunin mo yung anak ko? Oo, kukunin ko ang akin. Sa'yo siya nanggaling. Pero hindi mo siya pag-aari. Dugo at laman ko siya. Pero ako ang bumuhay sa kanya! Bakit? Sa ganitong klase ng pamumuhay ba? Tingin mo kaya mo siyang mabigyan ng magandang buhay? O bakit ka natigilan? Hindi mo kaya, di ba? Ako, kaya ko na. Natakot lang ako dati sa responsibilidad kaya pinili ko silang iwan. Pero anong ginawa ko? Naghanap buhay ako. Nagsikap ako para kapag binalikan ko na ang anak ko, alam ko na kaya ko na siyang buhayin. Kaya ibigay mo na sa tunay niyang ina ang anak ko. Panahon na para ipadama ko sa kanya ang alaga ng tunay na Ang ina. kapal talaga ng mukha mo, no? Anong akala mo kay Genevieve? Laruan lang? Na iniwan mo lang sa isang tabi at dahil alam mo nandyan lang, babalikan mo? Bakit mo inaaway ang mama Rolly ko? Anak? Sino ka po ba? Ba't mo inaaway ang mama Rolly ko? Anak, ako ang mama mo. Sa akin ka nang galing. Ako talaga ang mama mo. Hindi ikaw ang mama ko! Narinig mo naman siguro yung bata, no? Anak, bibilhan kita ng maraming laruan. Halika na. Saka, hindi ka naiiwan ni Mama. Pangako yan. Ayoko sa'yo! Mahal ko si Mama Rolly ko! Kahit na hindi siya yung totoo kong mama! Kasi mahal na mahal niya ako! Hindi niya ako iniwan! Kapag may sakit ako, inaalagaan niya ako! Siya ang naghahatid sa akin at nagsusundo sa school! Kapag may sugat ako, si Mama Rolly ko ang gumagamot sa mga sugat ko! Siya din yung nagsusubo sa akin ng pagkain! Pinapakain ako ni Mama Rolly, hindi katulad mo! Ayoko sa'yo! Kaya wag mo nga awayin ang Mama Rolly ko! Anak,
Anak, kaya ko rin naman gawing lahat ng yan eh. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Rolly, sige na. Ibalik mo na siya sa akin. Myla, ang bata na yung pumili kung saan siya gustong sumama. Kahit siguro si Jasper, kung nabubuhay siya, mas pipiliin niya tumira dito sa barong-barong ko kesa naman sumama sa'yo. Kahit gaano ka pa kayaman. Dahil sigurado ako na nadala na siya sa taong minsan siyang iniwan. Dahil alam niyang hindi siya sigurado kung pag-ibig nga ba ang kaya mong ibigay sa ikalawang pagkakataon o awa lang. Ilalaban ko ang anak ko, Rolly. Alam ko namang mananalo ka, Myla. Dahil may pera ka. At ako wala. Pero etong tatandaan mo. Mananalo ka at makukuha mo ang anak mo. Pero alam ko, ako pa rin ang kikilalanin niyang ina. Dahil alam ni Genevieve kung sino ang nagmamahal at nag-aruga sa kanya. Simula nung sanggol pa lamang siya. Kaya kahit sa ang husgado mo ako labanan, kung ayaw ng bata sa'yo, ayaw niya. Rolly, kaya ko siyang bigyan ng magandang buhay. Kaya ibigay mo na ang anak ko sa akin. Ayoko sa'yo! Dito lang ako kay Mama Rolly ko! Ang pakiusap ko lang din sa iyo, Myla. Huwag mo namang kunin sa akin ang anak ko. Pwede mo siyang dalawin dito sa bahay. Hindi pwede, Rolly. Dahil maninirahan na kami ng asawa kong Pranses sa ibang bansa. Kaya nagmamakaawa ako sa'yo bilang ina. Ibigay mo na siya sa akin. Kaya kong bayaran ng mga ginastos mo para sa anak ko, Rolly. Kahit doblehin ko pa. Hayaan mo akong maging ina para sa kanya. Doon mabibigyan ko siya ng magandang bukas. Ipinapangako ko sa'yo, hinding-hindi ko na siya iiwan. Ano ba to? Bakit ngayon pa? Bakit ngayon walang-wala ako? At saka babawiin sa akin si Genevieve? Bakit kung kailangang mahal na mahal ko yung bata, saka pa siya babawiin sa akin? Diyos ko. Tulungan niyo ako mag-decide. Hindi ko alam ang gagawin ko. Tama ba na ibalik ko si Genevieve sa nanay niya? Mama Rolly, ba't ka po umiiyak? Anak, masaya lang yung Mama Rolly, ha? Kasi nagbalik na ang nanay mo. Nakilala mo na ang tunay mong ina. Ano pong ibig niyo sabihin? Anak, tandaan mo na mahal kita, ha? Mahal na mahal. Ikaw ang buhay ko. Kaya gusto ko ibigay sa iyo ang the best, anak. Ayokong nahihirapan ka. Gusto ko na magandang kinabukasan para sa iyo. At hindi kasi mabibigay ni Mama Rolly ngayon eh. Ibig niyo bang sabihin, ibibigay niyo ako dun sa babaeng yon? Masakit man sa akin, anak, pero yun yung mas nakakabuti sa iyo. Pero Mama Rolly! Anak, hindi naman ako mawawala eh. Andito lang si Mama Rolly, ha? At nandyan lang din ako sa puso mo. Pwede naman tayo mag-usap palagi sa Facebook, anak eh. O kaya tawag-tawagan mo ako, anak. Kahit malayo tayo sa isa't isa. Tandaan mo na, mahal kita. Hindi magbabago yung pagmamahal ko, anak. Mama Rolly! Basta, huwag mo kakalimutan si Mama Rolly mo, ha? At tandaan mo na mahal kita. Mahal din kita, Mama Rolly! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito.
one. SM Radio Station.